nandito na ako sa crossing. Ewan ko kung nandito na. Masyado atang napabilis yung takbo ko ah. Mas nauna pa ako ah. Ay ito, sakto. Ako motor. Sakto yung dating. Oh. So yun mga par, ayun, good morning. Ayun, gumising tayo ng maaga. Alas 3 gising na ako. Kasi nga magsusundo ako dun sa asawa ko. Kasi yung nasakyan niyang bus dun sa PTX ay biyaheng Balatan. Bali yung biyaheng Pantaw, yung dito dumadaan ay walang pumila dun sa dun sa PTX. Yung Pantaw ay pumila dun sa Cubao, wala sa PTX. Sabi ko sa kanya kahapon, ay sumakay ka na dyan para sunduin ka na lang kita dun sa Tanday crossing pumuntang Balatan. Ayan, umalis yung bus dun sa PTX ay 5:30. Oras natin ngayon ayan na 5:26 ng umaga. Madilim pa, tulog pa yung anak ko. Sumisikat na yung araw. Kaya mas maganda na yung mauna ako dun kasi kanino pa tinatawagan, baka nakatulog. Let's G. Ayun. 5:30 na. Mga par, yan, umaga na. Ganda dito. At dito nahana ko sa pagsusunduan ko dito sa Tanday. Ganda. Kalawakan.
dito na sana ako. Tapos nag-contact yung asawa ko. Nakatulog nga siya. Kaso traffic daw. Kaya babalik ako dun sa bahay. Baka magising yung anak namin. Baka magising na wala ako. Maghahanap yun. At nag-contact na yung asawa ko ay wala pa sa Naga. Kasi traffic nga. Kaya babalik muna ako, malayo pa yun. Siguro yung traffic na yun ay yung papuntang Dait. Kasi yung Dait ay nakita ko sa Facebook ay ano, naputol ata yun yung kalsada, yung dito sa Labo. Kaya yan siguro yung nagpapatraffic. Malayo pa raw yung biyahe nila. Kaya balik muna tayo. Dito na sana eh. Ay nako. Balik. Pinit muna ako ng tubig para pampaligo doon sa anak ko. Kasi papasok yun sa school eh. Ganda ng tanawin. Balatan. Balik. Nandito na ako sa bahay. Nagarayan na yung van. Talaga ng ano, balakang kapag natatagalan ako sa upo. Sakit ng ano, dito. Balakang. Hindi ako makatayo ng maigi. Ito na ng tubig. Ay anak ko, nakaligo na at kumakain. Kaya pumasok kasi wala pa si mama niya, gustong hintayin. Lalabas na pa, anong oras na? Kain ka na. Yung ulam niya ay ano, Lucky Me tsaka itlog, prinito ko. Pinaghalo, masarap po yan. Sa di pa nakakasubok yan, Lucky Me tsaka itlog. Pinahalo sa itlog yung Lucky Me, dinodorog, sabay prituhin. Napakasarap. Babad niyo muna yung Lucky Me sa itlog. So yun mga par, magandang tanghali. At ayun, hanggang ngayon ay wala pa yung asawa ko, nasa biyahe pa. Grabe na yung traffic dyan sa ano, bago mag San Fernando. At time check natin ay 10:47. Bala nakapagsaing na ako. At yung isusundo ko sa kanya yung motor na lang. Tapos nag-chat siya sa akin na ano, na nasa Naga na. Pininit ko yung ulam yan sa rip. Nilagay ko na lang dyan sa sinaing. Proceed. Nasa Naga na siya. Sabi ko pag nasa Bulana ay mag-chat sa akin para makaalis na ako para masundo. Kasi hinihintay ko yung anak namin na umuwi galing school. At pagdating noon ay may pagkain na. Grabe raw yung traffic. Umalis siya dun sa PTX ay 5:30 ata yun, 5:40 na. Anong oras na? Mag-11 na, wala pa rin. Grabe na, masakit na raw yung ulo niya. Yung nasakyan niya pa ay ordinary. Kailangan masundo ko na kagad yun. Tapos nag-ano na ako ng pagkain para pagdating kumain kasi matutulog yun, puyat, bugbog sa biyahe. Yun, maya maya hantay tayo ng chat niya.
siguro bukas, makakapasok tayo bukas. At ginawa ko ngayon ay binilad ko na yung palay. Diyan. May palay ako dyan na binilad kasi yung init dyan, kahit may bubong yung init, ay may init dyan sa gilid na yan. Yan sa covered court. Inaano na nga ng mga manok ko rin. Yan. Mamaya papagiling ko na yun para diretso na yung trabaho ko dun sa site. Yung kay Chinchin. Let's go. Palay. Ayan mga par, at dumating na yung pinagawa nating jersey. Bandara di size. Ano nakapatang ka? Large ka rin doon. Ha? Large, sa ako short, -2 yun. Paring Jason TV. Ano na ito? Pag-quality. Aba kaya talaga ay. Dawa kita ng hadi Hindi na, sabi ko ba yakan? Nagarugang. Kin ka nga ako, san Kara size? dito. Ha? Kara size? Baba, sabi ko ito, baba. Sa ito mga nasa baba. Large. Yan. Hindi -2 kakali ito eh. Sabi mo, alokot sana. Oh. Conrad, -2 man ako eh. Mas bago. Tidak po yung pangalit. Kuminpunta natin. Mababa. Ito na yan. Pag nakasupong, natugmangan. Sorry, baby. Jai? Baby. Ayos. Masunod man ng Aba. ganso kulor. Araw dapat ito ka na kulor sa kumusat na mo. Paring Jason TV. Aba. Ayan, biyahe na po ako. At nag-chat na yung asawa ko nasa Sintrong Bulana. At sigurado mauna yung sa akin. Tatalpungin ko dun sa Tanday, dun sa Arsing, papuntang Balatan. Nakakit na lang yung tuloy niya. Init. At yung anak ko, sinundo ko na wala siyang alam na uuwi si mama niya. Tatanong kung saan ako pupunta. Bibigla yun. Let's go! Ayan, dito na ako sa cruising. Ewan ko kung nandito na. Masyado atang napabilis yung takbo ko Mas nauna pa ako Ay, ito, sakto. Motor! Sakto yung dating. Oh. Sakto yung dating natin mga par. At ito na. Yo. Traffic ba? Ano yung ng traffic? Tupi. Wala masyado pasahero. Ano na? Darwa? Tulungan. Dito na ako banda kanina. Dito yung tinambayan ko kaninang umaga. Kaso bumalik ako kasi nag-chat siya na grabing traffic. Ano na yan? Quarter to 12 na. Nakarating. At walang alam yung anak namin na kung dito si mama niya. Yan. At sakto yung dating ko. Pag marating ako ay kakain ko lang no
Ayan, dito na kami. Ano, tapos ka nang kumain? Ha? Yung pahi ko. Baby. Wait lang. Ang nagilila, amoy pagod nga. Anong oras na? Ano, kakakaan sa mama mo? Hindi mo alam, no? Ayan po, dito na yung asawa ko. At nasundo ko na. Ayan po tayo. Bago umalis kanina, pagsundo ko na kanya, kumakain. Yung anak ko, hanggang ngayon kumakain pa rin. Saan yun? I-mix mo muna, baby ko eh. Dito ka, mama. I-mix mo muna yung spaghetti. Nagulas na. Ligo na sa payo ko. Ito bigyan ng malakab, no? Nabigyan ng malakab, gusto mo? Sakto lang yung dating ko talaga. Alam na, nandito na yung asawa ko. Makakatulong na tayo dun sa trabaho. Ano ba ni Chinchin? Yun lang naman yun. Kaya nga kasi bantayan yung anak ko rito. At binilad ko na rin yung palay para mamaya pagiling ko na. At kapo naglaban na rin ako ng mga ibang laban dito pero may natira. Para nakakukot lang nilaban ko. Tapos, ano? Kailan ba tayo magpapaano? CT scan. Mag-inquire kami ng CT scan nandito. Inquire mo muna tayo. Nabsent naman ako niyan. Pero matagal pa naman. Matagal pa kahit next year mo. Next year. January. Di kailan mo kukunin yung result niyan? Kung maganda niyan, magpatito sa CT scan bago mag-ano, para mabasa na kaagad. Dadalhin mo na doon, okay na. Doon yung babasahin. Yun ba? Doktor ang magbabasa din. Mag-inquire lang tayo sa ng mura. Dati nung na-accidente ko sa ano, sa motor, nung nakumatos baga ako. Nung nakumatos ako, yung bayad niya ay ano? 5,000, ewan ko ngayon. Anong taon pa yun? Iba-iba nga ang ano ng scan, iba-ibang klase. Kaya mo na ito? Kapag ito, mamaya. Kain po tayo. Bakit ko kagabi? School pa, papasok. At ayun, nakakain na kami. At ihatid ko muna yung anak ko. 12:49 na ng tanghali. At yung asawa ko, nakakain na rin. Tulog. Pagod sa biyahe. Si Bibi.
Hatid ko muna sa school. Tama na yan, tara na. Ayan. Amoy. At sa wakas, andito na yung kasama ko at magkakabalik na tayo. Ay, ako. Yung palay ka na bilad. Ayos na rin yan. Amoy!